May mga bagay ba sa buhay mo na nahihirapan kang bitawan? Isang pangarap, isang comfort zone, isang dating ugali, o isang bagay na alam mong kailangan mo ng isuko para masundan si Jesus? Sa ebanghelyo natin ngayon, ipinaalala ni Jesus na ang tunay na buhay ay hindi lamang tungkol sa pag-iingat sa sarili, kundi sa pagiging handang mag-alay ng sarili para sa Diyos at sa kapwa. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa ebanghelyo ngayong araw, August 10, 2026, Feast of St. Lawrence, Deacon and Martyr. Sa ebanghelyo natin ngayon mula sa John chapter 12 verses 24 to 26, sinabi ni Jesus, "Maliban na ang butil ng trigo ay mahulog sa lupa at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung ito'y mamatay, mamumunga ito ng marami." Pagkatapos ay sinabi niya, "Ang umiibig sa kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang hindi nagpapahalaga sa kanyang buhay sa mundong ito ay mag-iingat nito para sa buhay na walang hanggan." At nagbigay si Jesus ng isang malinaw na paanyaya, "Kung ang sino man ay naglilingkod sa akin, sumunod siya sa akin, at kung nasaan ako, naroroon din ang aking lingkod." Ipinapakita ni Jesus na ang tunay na buhay ay matatagpuan sa pag-aalay ng sarili sa Diyos at sa paglilingkod sa iba. Mga ka-digital disciple, napakagandang mensahe ni Jesus. Ang isang butil ng trigo ay kailangang mahulog sa lupa upang mamunga. Ganito rin ang buhay Kristiyano. May mga bagay tayong kailangang bitawan upang magkaroon ng puwang para sa bagong buhay na nais ibigay ng Diyos. Maaring kailangan nating bitawan ang ating pride, ang galit, ang pagiging makasarili, ang mga ugaling humahadlang sa ating relasyon sa Diyos. Hindi ibig sabihin nito na wala ng halaga ang ating buhay. Ang ibig sabihin ay natututo tayong gamitin ang ating buhay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa Diyos at sa kapwa. Mga ka-digital disciple, magandang halimbawa rito si San Lorenzo, isang dikon ng simbahan na naging tapat sa kanyang paglilingkod kay Kristo. Hindi niya itinuring na pinakamahalaga ang kanyang sariling seguridad o kaginhawaan. Sa halip, nanatili siyang tapat sa kanyang misyon at sa paglilingkod sa mga nangangailangan. Ang kanyang buhay ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na kadakilaan ay hindi nakikita sa kung gaano karami ang ating matatanggap, kundi sa kung gaano tayo kahandang magbigay. Ngayong araw, tanungin mo ang iyong sarili. Ano ang kailangan kong ihulog sa lupa at ipaubaya kay Jesus upang mas mamunga ang aking buhay? Maaring isang ugali, isang takot, o isang bagay na masyado nating kinakapitan. Ibigay natin ito sa Panginoon at hayaan siyang gamitin ang ating buhay para maging pagpapala sa iba. Mga ka-digital disciple, huwag kang matakot na magbigay ng sarili para sa Diyos. Maaring pakiramdam natin minsan na kapag tayo ay nagbibigay, tayo ay nawawalan. Pero sa kamay ng Diyos, ang bawat sakripisyong ginagawa dahil sa pag-ibig ay maaaring maging binhi ng isang mas malaking bunga. Tulad ng butil ng trigo, maaaring may mga bagay tayong kailangang bitawan. Ngunit sa tamang panahon, makikita natin na may bagong buhay at bagong bunga na inilalabas ang Diyos mula rito. Kaya patuloy kang magmahal, patuloy kang maglingkod, patuloy kang sumunod kay Kristo. Dahil ang buhay na iniaalay kay Kristo ay hindi nasasayang, ito ay nagiging pagpapala at bunga para sa marami. Kung ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyo, i-share mo ito upang mas marami pang makinig ng salita ng Diyos. At huwag kalimutang i-follow ang page para sa araw-araw nating pagninilay sa Ebanghelyo. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Online for Christ, offline with purpose. God bless.